Morning, guys. Hello, good morning! So, today, it's Saturday. Magbabike kami. Hindi na kami nag-ride out ng mga midnight or yung katulad dati na gising kami ng 5 o'clock, tapos ride out kami ng 5:30 or quarter to 6, gano'n. Ngayon, tignan nyo, may liwanag na, may araw na. Papakita ko lang sa inyo yung susuotin namin. Naka-prepare na kasi. Yan. Ito yung sa akin. Ito kay Ian. Ako parang one suit yung suot ko. Tapos si Ian, iwala yung kanya. Pero, alam mo yung parang pang sumo. Hindi ko alam tawag sa ganun na ano. Pero yung pang bike na ganun siya. Full siya. Ayan. Magki-quick tour na rin tayo. Kasi since papakita ko na rin yung mga skincare ko. Skincare and mga perfume. Mahilig kasi ako sa perfume. Recently lang. Pero before, di talaga ako nagpapago. Medyo naging girly na ako. Ayan, meron akong mix na cotton pa. Dito yung toner ko. Nagpapamalat yan sa akin. Ito, meron kasi akong aloe vera. So, ito yung ginagamit ko. Yan, watermelon. Tapos, bisa na dyan yung mga kabangong, di ba ko skincare. Yan. Ano yung talaga yung skincare ko. Okay, si Ian, nagre-prepare na siya. So guys, yun na lang mamaya pag naka-ride out na kami. Bye! Good morning, guys! So, ride out na kami. 7:03 a.m. Ayan si Ian. Outfit check. Nagpalit siya. Color black na yung suot niya. Pero yun pa rin yung socks na gamit niya. Ako, ito, naka-clips na ako, guys. Nag-level up na ako. Yan, tapos hiniram ko yung sunglasses niya para protected yung eyes ko kasi medyo irritated na yung mata ko dahil sa nakatapat ako parati sa screen, sa monitor. Okay, palabas na kami guys ng hindi ko alam kung saan kami pupunta. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking might have caught the June blues, yeah. Guys, nasa daang hari na kami. So voice over naman to ni Ian eh. Paano masabi? I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. It's something you get used to, yeah. Go claim the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Just something you get used to. Breaking news got me breaking. I was present, hopeless, praying. Struck down at 20, plenty. Baba mo. Wait. Nakasabit sa kamay ko eh. Paano nabitawan ko to? Dito na kami sa ano. Dito na kami sa Evia mga lodi. Tagal ko nang hindi nagsishoot ng bike vlog. Kahit short ride lang.
Kasi tinatamad ako makaload dahil nga ano, ECQ, tapos MECQ, tapos kung ano pang Q sa trabaho, kung ano-ano guys. Ang schedule ng bike ko ano, Friday muna lately. Kasi pasok ko Sunday to Thursday eh. Ngayon naman MECQ, dito lang kami sa Evia. Hindi pa kami long ride. Kasi kahit may vaccine, nag-iingat pa rin kami mga lodi. Ayun o. Yun o! Evia na kami mga lods. Hotdog. Drive-thru kami ngayon guys sa ano guys, sa McDo. McDo lang kami, McDo Evia. Ano lang ako? Ice coffee. No. Ice coffee lang kami guys. Ay bata oh. Hello. Ice coffee lang kami. Si Chen lang magpo-food kasi nangihina. Wala kasing resistensya sa bike eh, puro tulog tsaka pakikipag-usap sa customer sa Meralco. Yan nangyayari kapag laging customer service ginagawa niya. Di na nagbabike. Tamad na tamad magbike oh. Pati kita ba? Pati pag-akyat ng bike sa drive-thru nangihina. Mahirap na yan guys pag ganyan. Madaming bikers dito guys sa Evia. Mga lifestyle biker, mga chill rides lang. Parang kami chill ride. Wala pa kaming long ride schedule ngayon kasi MECQ. Pares lang naman sa GCQ level 4 yun eh. Pinagloloko lang kami nun eh. Pare-pares lang yung lahat eh. May level pa eh. Ako level 99 guys. Yung GCQ 4 lang. Mag-safe. Mag-safe kami guys sa Evia. Bike through. Bike through kami ngayon. Mamaya may errands kami. Nabila namin ng Ay, good morning. Resibo na lang po. ng wet bread si Tito. Ano pong pangalan nila? Ian. Sige, sir, serve na lang po. Thank you. Okay, serve na lang raw yung food namin. So, wait lang kami dito sa may gilid. Idol. Oh, so many bikers out here. So guys, disclaimer lang ha, baka sabihin nyo, ba't di ko nakamask? Ba't di ko nakamask? Tignan nyo naman kasi nasa kami oh. Oh, kami lang nandito guys. Tsaka kumakain, tsaka yun yung drink ko. Drink lang ako. So, guys, isa nga palang magandang bagay kapag lagi kang naglo-long ride. Yung mga 180 pataas, ganun. Kasi yun yung long ride sa amin, 80 kilometers pataas. Sana all. Sheesh, Bianchi yan guys. Ganda sana all. Yung mga ganitong mga short ride lang. Yung kotse ni Tito. Nag-enjoy talaga kami kasi tamang lang, muni-muni lang habang nagbabike. Masaya talaga magbike guys, legit. Kabike mo. Pag di
So guys, nakauwi na kami. Dito na mag-outro. Thank you for watching the short ride. Ito pala si Christian. Muntik na sumemplang sa cleats niya. Ayun yung bike ko nakahiga. Till next ride guys. Goodbye.